nandito kami ngayon sa Southside Corner. Kasama ko ngayon si Rides Norman. Yung silencer niya, nandito kasi yan. Dito ko nilalagay. Yan, ganyan yung silencer niya, guys. What's up guys? DownShiftVinci here. Nandito kami ngayon sa Southside Corner. Kasama ko ngayon si Rides Norman na taga-video ko. Sa vlog na to, i-compare natin yung tunog nitong SC project ko tsaka nitong Vmax na muffler dito sa KTM RC 200 ko. Para magkaroon din kayo ng idea kung anong difference ng tunog nila. So, ayun. Magsisetup lang kami ng ng muffler and then isa-isay natin silang i-sound test. Vmax muffler with silencer. So yun guys, narinig nyo naman yung Vmax na may silencer. Ito naman, walang silencer. So, Vmax muffler without silencer. ayun guys, narinig nyo naman yung Vmax na walang silencer. Ngayon, ikakabit natin tong SC project. Yung silencer niya, nandito kasi yan. Dito ko nilalagay.
Ayan, ganyan ang silencer niya guys. Kaya hindi ko siya pwede lagay dito kasi tatalsik lang yun. Medyo hassle, pero para sa vlog, mag-effort tayo. So kakabit ko na to, tapos i-testing natin yung tunog neto. Okay? So yun guys, nakabit na natin tong SC. May silencer ngayon yan. Kaya check natin kung anong tunog niya dito sa KTM RC 200. SC project with silencer, KTM RC 200. So yun guys, narinig nyo yung SC project na may silencer. Ngayon, testing natin ng walang silencer para maging pruweba. Ito yung silencer na SC guys. Yan. So yun, SC project without silencer, KTM RC 200.
guys, narinig nyo naman yung difference ng muffler na to. For me, mas malakas tong SC compare dito sa Vmax. Kasi sa SC, wala talaga siyang pumipigil sa tunog niya. Parang open na open lang. Unlike dito sa Vmax, meron siyang malaking string or meron siyang malaking tubo rin sa loob para ma-minimize yung ingay ng muffler. And then pagdating naman sa silencer, yung silencer ng SC parang hindi siya ganun ka-effective. Since kahit na meron siyang silencer, malakas pa rin. Whereas dito sa Vmax, yung silencer niya, effective na effective kasi may kaibahan talaga pagdating sa tunog. Pagdating naman sa performance, for me parang parehas lang sila. Kasi sa hatak, sa feeling, sa RPM limit, halos parehas lang talaga sila. Although sa Vmax, ang advantage niya lang talaga, hindi siya ganun kaingay compare dito sa SC. Kaya parang for me, hindi siya sitahin. Kasi especially if naka-silencer, kasi hindi siya talaga siya hindi mo ma-feel or ma-distinguish na naka aftermarket muffler pala. So yun, pero syempre pag binirit, doon talaga lalabas yung ingay ng muffler. So yun guys, sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. And iniwan ko lang tong vlog na to kasi for sure, bumabiyahe kami nito pa sa Gada, kami dalawa ni Casey. Kaya iniwan ko lang tong vlog na to, kaya ayun. Then shoutout kay Norman, maraming salamat kay Rides Norman sa videographer ko sa pag-effort niya ng pagtulong niya rin sa akin. Kaya ayan guys, check nyo yung channel ni Rides Norman, naka-SR125 siya. Tapos shoutout sa kampon ni Norman sa mga grupo ko. Mga kampon! Mga kampon! Shoutout! So ayun, kay Bad Trip Moto, J-Rides Moto Vlog, Ian Moto Vlog, Mio Moto Vlog, J-Ride, tsaka kay Kaboy, yan, kay Sir Red. Shoutout sa inyo guys. Bad Trip. Oh, nasabi ko na si Magic Carlo. Ay, siya nga pala, yung dakilang maniniyot. Si Rides with Magic Carlo. Sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. Maraming salamat sa pag-nood, sa pag-like, sa pag-share. Maraming salamat sa pag-comment. You all know the drill. Ride safe. Peace out. Parang pang expressway lang din. Yan o. Thank you brad. Thank you. Sige. Marami. Habog. Practice. Salita ka nga, Adol. Take one. Ay, take one.